kayos, so magandang araw mga kayos. So ngayong araw mga kayos, ako po ay maibabahagi na naman po sa inyo. Tayo po ay mag-tune up ng Huwo 336. So pero bago yun mga kayos, gusto ko nga pala magpasalamat. I-shout out si Alvin Aurea. Maraming salamat. Sa kay Toto Juger Pineda, no? Mayroon po siyang YouTube channel. Ito po mga kayos yung kanyang link. Ano niyo po, paki-support niyo mga kayos. Isa rin po yung mekaniko ng bus. So mga kayos, paki-support niyo na lang din po. So yun mga kayos, tara, samahan niyo ako. Ipapahagi ko sa inyo kung paano mag-tune up ng Huwo 336, yung kanyang clearance sa intake at saka exhaust, at saka yung kanyang running at saka yung firing order, at saka kung ano pang ginagawa mga kayos kapag nag-tune up ng Huwo 336. So tara mga kayos, samahan niyo. Ito mga kayos, yung i-tune up, ito yung ating rocker arm, yan. So mga kayos, hindi ko natin yung cleaner at saka yung water reservoir na, no, hindi ko na tinanggal. Maluwag naman sa ilalim eh. So mga kayos, pag mag-tune up po tayo nito, kailangan natin ito ng Allen wrench na number 5 para po dito, no, yan sa adjuster nung kanyang bolt, yan, dyan, para po yan dyan, at saka back wrench na number 14, ayan, dito po yan, no. Ayan, so yan. So bago yan mga kayos, ito po, no, ito yung ating rocker arm. Ito yung sa exhaust, ito yung sa intake nya. Ayan, ito po. Tapos yan mga kayos, yung gagamitin nating filler gauge po dyan, ito siya, oh. Ito yung sa kanyang exhaust, yung 0.40 mm o kaya 0.016. Ito po yung sa exhaust. Tapos yung sa intake nya naman po, ito. Yan, ito po intake naman po, ito yung 0.30 mm o kaya yung 0.012. Ito po yung sa kanyang intake, ito. Intake at saka exhaust. Yan, ito po yan. So tandaan nyo po mga kayos, yung mahaba, ito po yung intake. Ito po yung exhaust, yung maiksi na rocker arm. So mga kayos, paano bang pag-tune up nito? So kailangan mga kayos, ito naka-open silang dalawa. Yan, ito naka-open silang dalawa. Tapos doon sa baba, puntahan natin sa baba, ipakita ko sa inyo. Yan. So yan mga kaayos. Yan. So i-decrease po siya natin sa 17 degrees mga kayos. So ayan, naka 17 degrees po yan siya. So ibig sabihin naka top dead center sa number 1. So number 1 po yung ating i-tune up. Yung kanyang firing order po nito, ito yung 1, 5, 3, 6, 2 at saka yung 4. So yan po yung kanyang mga kayos firing order. So yung kanyang running mate naman ito 1652 at saka 34. So yun po yung kanyang running mate niyan mga kayos. So umpisa na natin mga kayos dito sa number 1. Pasok natin to yung ating 0.30 mm dito sa ating intake yan. So maluwag siya mga kayos. So higpitan natin siya ng konti. Ito. Dapat mga kayos, hindi ganong higpit, hindi maluwag. Yan. Higpitan natin siya. Tamang higpit lang mga kayos, huwag masyado. Yan, so ganyan mga kayos yung ating intake. Tapos dito naman tayo sa ating exhaust.
ito mga makayos, masikip. Luluwagan naman natin siya ng konti. Okay pa. Yan. Okay na mga kayos. Yan, okay. So tapos na tayo sa number 1 mga kayo sa ating intake at saka exhaust. So lipat na naman tayo sa kanyang firing order na number 5. Paikot natin sa ilalim. So yan mga kayos, lipat na tayo sa number 5 no? So ang ikot nito mga kayos sa clockwise. So sige, abangan natin to na magsarado to yung kanyang running mate na number 2. So, kailangan mag-close to yung dalawa. So, yun ang kanyang running mate mga kayos. So, kailangan nito, yung number 5 natin, itong dalawa, intake at saka exhaust, dapat bukas. Sige, ikot. Sige. Okay. Ito mga kayos. Ayan. Abangan natin ito yung abangan natin mga kayos. Ito kailangan itong dalawang ito magsarado, tapos itong dalawang ito magbukas yan. Up. Wait lang. Sige pa. Sige. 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 Sige pa. Sige. Up. Ay, konti pa, konti pa. Konti pa. Sige. Up. Up. Yan. So, yan ang mga kayos. Ito, nagsarado na siya, oh. Yan. Sarado na rin. So, dito tayo. Yan. Bukas siya mga kayos, oh. Ito. Yan. Tapos ito rin, oh. Yan. So, check natin yung clearance ng mga kayos. So, check natin ito yung kanyang intake. Ayan, maluwag ng mga kayos, oh. Ayan. Maluwag. So, harihan natin ito siya. Kita natin ito. Yan. Okay sa mga kayos, oh. Pitan na lang natin. Nalipat tayo sa exhaust. Skip din. So, kailangan mga kayos, hindi siya maluwag, hindi siya magpit, ha. Dapat swabe-swabe lang yung clearance nito. Okay. Ayan. So, tapos na tayo mga kayos. Tapos na tayo sa number 5. Lipat na naman tayo mga kayos sa number 3. Yes, yung ating number 3. Yan. Yung kanyang running mate naman ito. Ito, yung number 4. So, abangan naman natin to na umangat ito. At saka ito, bumaba ng konti. So, sige, ikot to. Clockwise, ha. Okay, tama yan. Sige. Yung kapatid ko mga kayos, yung pinapaikot ko doon sa ilalim. Ayun siya, sa ilalim.
Ayan yung madumi. Mga kayos, ito yung 336 na hindi pa natin ay kakabit yung kanyang injection pump. So, pagka naikabit yung mga kayos, ipapakita ko na lang din sa inyo kung paano ikabit ulit at saka yung pagpaandar na natin ito mga kayos. Sige. Okay, yan mga kayos, nakita nyo na umaangat na siya. Yan, okay lang yan mga kayos ha. Baka magtaka kayo bakit lumayo. Mamaya pag magano siya, babalik lang yan siya dito kasi ito may side dito gumaganyan-ganyan to. Pero pag may valve cover, nag-i-steady na to siya mga kayos. Tulad nito. Ayan. Sige, ito lang mga kunti-kunti lang mga kayos. Gagalaw to siya, bababa to siya ng konti. Ito. Sige. Sige. Sige pa. Sige. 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 Up. Ayan, so wala na to siyang play mga kayos. So, laban na siya. Tapos yung ating number 3. Ayan, bukas na. So, ito na yung ating chuchun up mga kayos. Ayan, ito siya. Okay. So, bago natin ito siya adjustan dito mga kayos, kailangan sukatin muna natin. Ito yung ating indigyan. No? Maluwag nga siya mga kayos. Oh. So, kailangan higpitan natin siya. Ito. Ayan, pihit lang ng konti. Tapos, galaw dito. Ito mga kayos, higpitan natin. Tapos ito yung ating exhaust, maluwag din. Maluwagan natin, tapos ito higpitan natin siya dito ng konti. Yan, maluwag pa. Hindi pa. Yan. Sikip mga kayos. Ano yun, tama na. Sangkutan natin. Yan, okay na mga kayos. Okay. So, lipat na naman tayo mga kayos sa number 6 yun sa dulo. So babantayan na naman natin ito yung number 1 na pag umangat ito yung kanyang exhaust, bababa to yung konti ng konti yung kanyang intake. Yan, yan mga kayos, abangan lang natin to. Yan, kailangan ito umakyat, tapos ito bababa ng konti. Okay, yan, makikita nyo umangat na siya mga kayos. Oh. Okay, yan, ito paangat na siya. Oh. So, tapos ito bababa to sa konti mamaya. Ayan o, umangat na. Ge. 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 Up. Okay na. Tukod na siya mga kayos. Ayan, tukod na yung ating number 1. So ito, number 6 natin. Bukas na. Yun o. Yan, so chuchun up natin to siya mga kayos. So ganun pa rin mga kayos, check muna natin. Ayun, sobrang luwag. Ito okay lang to yung kanyang exhaust. Yung kanyang intake mga kayos, maluwag. So ipigil natin to siya. Yan. Ayan na. Yan. Kunti pa.
Yan. So okay yung exhaust niya mga kaayos, okay yung valve clearance. Yan. So ngayon lipat na tayo sa number 2 mga kaayos. Dito na tayo sa number 2, tapos abangan naman natin yung kanyang running mate, yung number 5. Dito na tayo mga kaayos. Yan, dito na tayo mag-tune up ito. Yung number 2. Tapos ito yung abangan natin, yung number 5 na to. Yan o, nakababa yung exhaust at nakataas na yung intake. So abangan natin na gumalaw lang to ng konti, tapos stop na yan siya mga kaayos. Okay. Sige. Ge. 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 Yan, sige pa. Up. Yan. Okay na. Yan. So mga kayos, tukod na siya. Intake at saka exhaust. Ito yung number 2. Ayan o. May play na siya mga kayos o. Yan. Ganun din to. So, check muna natin siya mga kayos. Maluwag din, ayos. Ayan, simpitan natin. Okay. Ayan. Ayan siya mga kayos. Ayan. Sama tayo sa kanyang exhaust. So okay lang to yung exhaust niya mga kayos ha. Ayan. Ito. Ayan. Higpitan natin ng konti. Yun. Okay na siya mga kaayos. Ito din. Yan. So last na mga kaayos. Number 4 na. Sige, ikot. So ito yung ating i-tune up mga kaayos. Ito siya, no? Tapos ito yung kanyang running mate. Ito nakababa pa yung exhaust, angat pa yan. Tapos ito bababa to ng konti yung intake nya. Ganun pa rin mga kayos yung procedure dyan. Ganun pa rin. Sige. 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 Up. Yan. So close na siya mga kayos oh. Close na. Yan. Bukas na to oh. Yun. Bukas na yung dalawa. Yan. Ito yung ating intake oh. Maluwag na rin. So tune up natin siya mga kayos. Check natin yung intake mga kayos. Maluwag din. Yung exhaust maluwag din. So adjust natin sila parehas mga kayos. Luwagan natin to. Yung lock nut. Number 14 yan mga kayos ha. Yun. Hindi pa. Yun. Okay. Okay. Yan. Okay na tayo. Exhaust naman tayo. Tumatakbo. Kunti lang. Tapos ipagkita natin sa konti dito. Meron dito. Hindi nakita natin dati. Yun. Okay na.
na mga kayos. So tapos na natin siya i-tune up, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So tapos na mga kayos. So okay na yan. Yun mga kayos, tapos na po tayo mag-tune up ng Huwo 336 yan. Yung kasama ko, yung kapatid ko, yan, no? Yan, si Jico mga kayos, si Kayos Jico. Yan po yung nakababata kong kapatid. Yan po yung kapares ko ngayon mga kayos, ano? So maraming salamat mga kayos. Sana itong aking turo ng kung paano mag-tune up ng Huwo 336 ay makatulong at magamit din po, no? Lalo na ng mga baguhan na gustong matuto tulad nito nung kasama ko, ng kapatid kong yan, gustong matuto po yan. So yun lang mga kayos, no? Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At press nyo din po yung notification bell na yan para maging updated na po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong at magagamit po natin. So yun lang sa ulit. Maraming salamat. Yes.